Good afternoon. Ayan po, good afternoon po mga kaparing Jason. Yun. Oras natin ngayon ay 1:26. Bali, galing kami Maynila. Nagpahinga muna saglit, kumain. At Wala pang ligo. sabi ko kay Mrs. gumawa na kami nung vlog tungkol nung nakasali ko sa challenge. Sobrang buwan na. Oo. Matagal na. Kumbaga ngayon lang ako gagawa ng vlog kasi may mga araw, oras na naging busy kami tulad nga nung pagpipiesta. Hindi ako nakagawa ng vlog. Ito na para malaman ng lahat kung saan napunta yung pera at kung ilan na lang yung pera. Yun. Tapos dito, nakalista rito kasi sinabihan ko to nung naka-challenge ako na manood siya ng abangan niya yung mga live ko. Kung sino man yung magpalipad, screenshot para ilista kung sino. Pero may mga time na nag-live ako na brand out dito. Kaya yung iba, Kaya baka mayroon dito, mayroong hindi makasama na nagpakulay nung kasagsagan nung naka-challenge ako, baka di mabanggit. Humingi na kagad po ako ng pasensya. Baka mayroon siyang di nabantayan ng live ko. Kumbaga, kasi brand out nga rito. Kasi minsan walang signal. Yun. Buti doon sa bato, kahit brand out, nakakapag-live doon kahit papano kasi may data doon. Dito kasi wala talaga. walang ano dito, walang signal ang SIM card. Kaya yun, gusto namin magpasalamat kaming mag-asawa sa lahat na sumuporta nung ako nakasali sa challenge. Sa mga silent viewers, sa mga viewers, hindi ko na kayo papangalanan kung sino. At sa mga nagpakulay, maraming salamat. At yun nga, sinasabi ko nga noon na yung challenge na yun ay malaking tulong po yun sa aming mag-asawa, sa kanya, na yung pera nakikitain doon. Kasi yung una ko bagang vlog kung saan mapupunta, sabi ko baga na mapupunta sa kanya sa pagpapagamot, pamasahe. Yun. Di pa nga ako naka-challenge, mayroon na akong mga nahiram na pera. Na kasi yung kada punta namin doon sa Maynila, balikan, payat na yung 5K, balikan. Di pa kami nung nagagastos kung ano-ano. Kasi nung mga nakaraang buwan na may tumulong sa amin, na binigyan kami ng pera nung mga nakaraan, na basta maraming nagbigay din nun. Tapos di natuloy yung pag-opera. Yung pera na yun, nagastos namin. Nagastos. Kasi hindi inaasan kasi Na di matutuloy yung opera. Dami nga nag-comment nun na yung pera daw, kung parang niloloko ko lang daw yung sponsor, na ganito ganyan. Wala naman daw sakit yung asawa ko. Nababasa namin yun. Pero kasi di kailanman di ako nagsinungaling sa sponsor na ganyan nga. Saka di naman ako humingi. Ibinigay yun ng sponsor. Kaso nga lang, nagastos. Kasi doon baga sila sa Maynila noon. nakitira kasi. Nakitira, gumastos din, pamasahe, ganyan. Ang bili ng ulam. Yan. Pero hindi ginastos yun sa ibang bagay. Hindi kahit isang damit wala, hindi ako bumili kahit isang loro. Wala kung nakitira kasi tayo. Kasi alam naman yun ang sponsor. Sila ko Jojo yun, una. Sila sino Nakalimutan ko na nga Ang hirap kasi. Basta yung sponsor ni Kanuli, 20K yun. Oo, kay Kuya Nung. Oo. Pasensya na po. Miss NYC. Nasa isip Yun, ko sila Miss NYC. Yun ang una nag-sponsor kay Mrs. Simula pa lang ng check-up ko. Simula pa lang nun. Tapos yun nga, hanggang sa na-operahan na siya, nakasali na ako sa challenge, kami ni Otol. Hindi matapos Oo. yung challenge, na-operahan na ako.
bago matapos yung challenge sa Maynila na tayo, ilang araw na lang, nag-ano na kami, naka-confine na siya. At doon na nga kami nagtapos nung pag-live sa hospital na. Yun yung kinita ko nung ay, sa kung magkano yung kinita ko nung challenge. Yung kinita ko nun, 133,000. Yung kinita ko nung nasa challenge ako. Yung iba nun, pinagbili namin ng gamot nung nasa ospital. Di ko na maano yung mga resibo. Basta yun na. Tapos, hanggang nakalabas na may mga binibiling gamot pa rin, tuloy-tuloy pa rin yung gamutan, yung binibili namin na Minimix na dextrosan na ba yun? Oh, basta sa isang linggo nakakaubos ng halagang lang 1,000 plus sa isang linggo sa gamot lang. Tapos pamasahe. Kasi yun nga, bago operahan, yung mga pabalik-balik namin doon, nakakahiram na ako. Maraming salamat sa mga tao na nahiraman ko. Yun. Kasi di kasi kami nagpapahalata na ganito ganyan. Yun. Kaya nagastos na. Kaya pagkasweldo ko, pinamayad ko na yung Pero may mga nagbigay naman. May mga nagpa-Gcash. Nagbigay. Oo. Lalo na nung nandun na ako sa Hospital. Kaya maraming salamat. Yung papunta pa lang tayo, may nagpaabot na rin. Pamasahe. Kaya parang kasi, parang pag nasa ospital ka kasi, yung gastos parang hindi mo na talaga mabibilang kasi lilipad na lang talaga yung may bibilhin kang ganito, kahit tubig, ganyan. Yung pagkain nga, sobrang naghahanap tayo ng mura pero masarap na pagkain eh. Pero parang ang bilis talaga ng pera. Wala tayong masyadong ginagastos na Kasi marami talaga ng paabot na off-cam. Ayaw nilang magpabanggit sa vlog. May mga nagbigay pamasahe, pang Grab, pang Jollibee. Jollibee. Ganun. May mga nagbigay. Hindi talaga parang pag nasa ospital ka talaga kahit sa isip mo madami yung pera mo, parang lilipad na lang bigla eh. Tapos sa bill dun sa ospital, may nilakad kami doon, kaya medyo nabawasan yung bayaran doon. Yan, may nabawas. Pero mas talaga yung mga gamot ng mga resita. Saka grabe yung gastos. May nabayaran din tayo almost lagpas 3K para lang doon sa machine, aparato. Saka may saka may binili din sa labas eh. Oo, may mga binili. Yun. Kaya sobrang thankful kami dun sa mga paabot ng tulong. Off-cam. Kaya sobrang parang talaga, hindi kami makakasurvive talaga kung wala yun talaga. Kasi ang hirap kasi nung, di ba kasama ka sa challenge, halos pati kasi sa totoo lang talaga, nung naka-challenge to, yung tita namin sa tindahan, talagang halos araw-araw, parang ako yung nagpapadala sa kanya. Kasi pamasahe niya, Gasolina. Pamasahe pang gasolina, ng motor, pambili din niya ng sabon, ng shampoo, ganyan, toothpaste. Snack din dun. Nagbibigay din siya ng snacks dun sa mga sumasayaw. Minsan yung mga snack din dun sa mga sponsor. Pero karaniwan kasi basta nung October challenge na yun, sobra din yung halos, sa totoo lang talaga, halos din maubos din yung tinda namin. Para lang masuportahan din siya sa budget. Budget talaga. Kasi nahihirapan din siya kung kasama yung may mga pinapa-snacks din siya. Pag sumasayaw, kantahan sila. Pero di ko nang binabanggit nun sa vlog, sa live. Inaano lang namin yung Paliwanag. kasi baka magtaka sila kung bakit yung pera ganun na lang kaliit. Kung iisipin bakit malaki yung sinahod mo pero bakit yan na lang natira. May mga din, may mga bagay din talaga kaming hindi pwedeng, yung ngayon lang namin sinasabi na
kami din na lang kailangan din ng ganyan. Kasi kami nagbabayad din ng kuryente, may pinapaaral din, may... Basta po, pero hindi na namin masyadong inano. In-explain lang po namin para pag nabanggit po namin yung pera, kung magkano na lang is sana po huwag kayong magbibigla kasi madami din tayong ano. Tapos yun, sa ano, dun sa site, kasi may mga nagko-comment na nababasa ko na di na raw ako nagpapakita doon, paldo raw, nakuha ko na raw yung pera, di na ako nagpapakita sa barracks. Sa mga nakasama ko sa kanila, Ate Mayang, Ate Bidang, nagpaliwanag na ako sa kanila, kila Reyna ng Pathway, na hindi talaga, kumbaga, di ako makakaano, punta ron. Di nga ako naghanda kasi yung pera talaga, pinapahalagan namin yung pera. Talagang nakalaan yun sa pag-ano sa kanya. Kaya, baka saan nyo na gaya nung sila Carrot o sila Beans na naka-challenge, nagbigay sila dun na bigas. Ako, di ako makakapagbigay ng ganun. Di ako makakapagbigay sa kanila kasi nga yung pera ay nakabudget na. Yun. At di pa nga ako nagtatanong kay Kuya Noli kung magkano yung babayaran ko sa kanya. Kasi bago nagsimula yung challenge, nag-usap kami ni Kuya Noli na ganito ganyan. Ang iba-vlog ko kasi si Kuya Puloy ay ano yan, arawan. Di naman yan tulad namin na vlogger. Sabi niya sa akin, si Kuya Puloy yung ano, yung i-vlog ko muna, tapos hati kami sa sahod. Yun, di kaya gusto kong pumunta doon para makausap ko si Kuya Noli ng personal kung magkano yung babayaran ko sa kanya. Yan. Tapos yun na, naoperahan na si Mrs. Nandun, nagmastos na, gamot-gamot. Sa susunod na ano, pag katapos na, pag okay na yung ilong niya, isusunod na naman na operahan yung tenga niya. Kaya yung natitirang pera na nakinita ko sa challenge ay ilalaan ko naman na para sa opera sa kanya nung ilong niya. At siyempre, yung pabalik-balik namin pa Maynila Kasi yung, sa follow-up check-up. Yung follow-up check-up Oo. kasi monthly. Monthly. Sabi ng doktor. Kasi, Tapos hanggang di pa natatapos yung follow-up check-up, may gamot pa na bibilin, yung pang-spray. Tuloy-tuloy pa rin yun. Hindi siya pwedeng malagtasan. Dapat sa isang araw, 3. dalawa lang. 2, umaga, Kagabi. pagkala umaga, tanghali, gabi. Hindi 2 beses. O 2 beses. Hindi siya pwedeng malaktasan. Dapat lagi ganun. Kasi pag nalaktasan daw yun, pwedeng bumalik ulit yung polyps niya. Kasi hindi raw basta-basta yung polyps niya. Hindi tulad ng mga iba na nagka-polyps kumpara sa kanya. Kasi maano daw yung sa biopsy kasi malaki daw ang ano, yung parang natitrigger yung polyps dahil sa alikabok. Alikabok. Tapos sa mga kung may alagang hayop, tapos lahat sa usok. Kaya sobrang Kaya bawal. sa labas talaga, parati pa lang nakamas. Sa bahay lang, kahit pala sa loob ng bahay. Kasi sa tabi kami ng kalsada eh. Kaya ang naisip ko talaga dun sa tindahan ko, takpan na nga niya eh. Yung, ano yan, yung plastic cover. Kasi grabe ang alikabok eh. Yun. Tapos, basta yung pera na natitira sa ATM ay nasa 40,000 na lang. Yung natitira na pera, nasa 40,000 na lang. Magtatanong kay kuya kung magkano ibibigay ko sa kanya. Kasi nga yung pagpasweldo niya doon kay Kuya Puloy, kasi nag-usap kami noon bago nagsimula ang challenge na, di ba napansin nyo na yung camera ko nakatutok kay Kuya Puloy. Kasi ako, wala naman akong skill. Labor lang naman ako sa Pawai Project. Yan. At sa kapatid ko, nung una pa lang pagpa-check up, may nautang ko sa kanya na 10,000. Kaya babayaran ko na rin ngayon. 9,000 na nga lang hinihingi kasi yung 1,000 daw binigay niya sa anak namin. Pero
kung talagang magbabayad doon sa kanya, hindi lang to kasi may mga nauna pa silang Madami nang binigay na hindi pinamahal. ibinigay. Pero yun, bigay kasi yun. Ito, talagang inutang ko to sa kanya. 10K nga to eh. Ano na to? Taon na nga to. Kasi taon na rin yung pagpa-check up na ngayon lang. Yeah, nasa 1 year. 1 year bago ako na Kaya ito, babayad ko na to sa kanya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 9 lang yung kukunin niya. Nandito si Nini. Oh, ayan. Oh. Congratulations. Pero, dati ko na to sanang binayaran siya nung mga nakaraan na nagsahod ako. Kaso di niya kinukuha kasi di pa nga tapos daw yung operasyon ni ate niya Ami. Kaya sabi niya, di niya muna kukunin. Eh ngayon, talagang kahit ibalik niya to sa akin, di ko na to babawiin kasi baka mawalan na ako ng pera, di ko mabayaran. Siyempre, kailangan din nila to. Yan. Kasi ako pag utang, pag hingi. Ganon. Ito na. Bahala ka na dyan kung anong gawin mo. Thank you. Basta, Thank you. 1 taon na dapat nga may may tubo na yan eh. Yan na, nakabayad na ako sa kanya. At siyempre para alam nyo lahat kung saan napunta, nung nag-birthday rin si Papa, nagbigay din ako. Tapos nung nangailangan ng kapatid ko na bayaran sa school, wala talaga sila mama kasi di rin nakadiskarte. Pinabigyan ko muna kay Nini. Magkano yun? 1.7. 1.7. Sabi ko ako na magbabayad niyan, bigyan mo muna ni. Wala pa akong sahod nun eh. Kaya pinabigyan ko muna kay Nini. Graduating kasi Graduating yun. IT, tsaka office ad. Dalawang graduating nila ngayon. Mainit na yung GoPro. Tuloy na natin to. Tatlo. Tapos, ayan na. Ito na. Gusto namin magpasalamat sa lahat nga na bahagi nung naka-challenge ako. Sa silent viewers, sa viewers, at sa mga hindi nagpakulay, maraming salamat. Lalo na dun sa Team Kasanggaming Burst na sumuporta, May and Eric. At ito, babasahin ni Mrs. yung mga nagpakulay. Nandito nakalista. Ayan. Oh. Bakit mo nagtakpan kasi? Kasi nag-drawing. Okay lang yan. Wag. Wait lang. Oh. Ito na. Nandyan. Yan oh. Pasensya na po. Nung nakaraan ko pa kasi sinulat to eh. Oh, yan. Nakasulat. Kaya yun nga, sabi ko na kanina, sa una pa lang, kung mayroon mang hindi mabanggit, sana wag kayo magtampo. Pasensya na po talaga kasi. Humihingi kami ng pasensya kasi may time na brown out brown kasi. out, tas walang signal yung wifi dito. Ayun ma, simulan mo na kasi nakatutok yung diretso lang yung vlog na to. Pasensya na po kung medyo Walang cut to. Hindi kasi baka mali yung pronunciation. Okay lang yan, basta nandyan. Yan, papasalamat na kami dun sa mga nagpakulay. Dito lahat. Yun. Ay di ko nga alam kung mayroong wala dyan. Syempre sa unang-una talaga, thank you so much Kuya Jojo. Si Kuya Jojo, si Ate Jenny, si Ate Janet Ibanez, Kuya Obed de la Rhea, si Widow San, Ate Melody Datur, si Ate Cherry, si Kuya Jagger, si Kuya Ruel Reyes, Ate Mel, Mauricio, Mirna at OPHC, Ate Maris, Kuya Julius, Ate Aini Reyes, si Kuya Michael Caballero. Ito di ko sure kung paano iba. Abet Negoli. Yan. Gidon Makidek. Kuya Ruben Liboon. Shout out. Kuya Edwin Datur. Ate Marie Austria. Kay Kuya Makbal. Kay Ma'am Maria J. Kuya Bern. Kuya Benji. Kuya Ruel Juliano. Si Ate Nicole. Si Ma'am Hershey.
Ito di ko maano yung Cramleo, Shwa, Long. Di ko po sure kung ganyan po ang pronunciation. Si Kuya Jaime Vera, kay Kuya James Q, Kuya Bruce, at kay Mai and Eric po. Thank you so much po sa Kasangga members. Kuya Danny and Ate Ampi Justiniano, Kuya Hook, thank you so much po. Kay Nene and nagpalipad. Oo. Kay Mama. Tajin daw. Ha? Tajin. Ano? Madami pa. Dami pa. Sabi mo, madami pa daw Oo. po stock. May deliver kasi. Tuloy mo na. Kay Mama, kay Lily, kay Kuya Gacho, kay Vince TV. Vince TV. Yun. Thank you so much po talaga. At yun At po. syempre, kay Kuya Noli talaga na Oo. nag-help talaga. Grabe ang tulong talaga ni Kuya Noli nung... Kuya Bruce, nandun? Oo, kay Kuya Bruce nandito na check ko eh. Kay Kuya Noli po sa grabe ang tulong. Hindi pa nagsisimula yung challenge talaga. Nagbibigay na yan Advice, ng, ng advice. tips. Nagbibigay na paano sa po kanya ng ganyan? tips kung paano ganyan. Alas walang tulugan, edit, upload 4 na Yung video. unang upload mo nung dinalan mo ng prutas si Kuya Noli, kahit may sakit talaga siya din talaga yung unang nag-ano eh. Yun. Tapos, siyempre sa barracks, pasalamat ka mo kanila. Thank you. Kasama kong nagsiyaw-siyaw sa kanila, kahit di mo na sila pangalanan. Thank Alam you so na nila much yun. po. Alam nyo na kasi sobrang Oo. talaga ang effort talaga. Hmm. Kasi simula't simula pag nagla-live ka doon, hindi ka talaga nila iniiwan. Grabe talaga sila Ate Maya, sila Ate Didang. Thank you so much po. Kaya, yun, pasensya sa inyo na wala ako maibigay sa inyo na ganito, ganyan. Pasensya na po kasi natapos yung challenge halos isang buwan na mahigit, pero hindi pa rin po siya sa inyo, nagpapakita. Pumupunta man lang sa barracks, kaya madami ang madami na nag-ano sa comment na Mga basher na. binigyan ay madami daw kinita, pero yun nga yung paliwanag namin kasi hindi talaga yung madaming nagpakulay, pero yun nga ang namin paliwanag kung saan talaga napunta yun. Hmm. At kahit kailan hindi po kami magsisinungaling sa inyo kung saan talaga yung napunta. At siyempre, kay Kuya Puloy, Yan, kay Kuya Puloy. na ko sa vlog, kasama ko sa vlog, na yun nga, kahit tulog pa ako kasi madaling araw na akong natutulog nung nag-i-edit, kinukuha niya na yung GoPro, nagbibideo na siya doon, kahit wala pa ako, kasi para daw makarami ng vlog. Yun, salamat kay Kuya Puloy. Saludo ko kay Kuya Puloy. Thank you. At siyempre, sa team, na malaki yung nyo, siyempre yung pangunawa, kasi kakaiba yung challenge na naranasan namin kumpara nung mga nakaraang challenge na Nagpaubaya di mo na sila nag-upload, kami pinapauna para makahabol sa views. Kasi kasama yung views kasi. Maraming salamat. Yun nga kay Kuya Noli. Salamat sa advice. Sa Siyempre tips. kay Idol Japper. Salamat Idol. Sa yun pa-challenge na yun at nakasama ko. At yun, humihingi pa ako ng pasensya sa inyo. At di ako makakasali. Lalo na kay Kuya Noli sa team, di ako makasali. At kay Idol Japper na di ako makakasama sa Christmas party. Yun. Kasi kung sasama ako dyan, yung siyempre gagastos tayo, yung pera talaga lagi, pera talaga lagi yung kailangan. Alangan naman pumunta ako dyan na di ako gumastos. Yun. Naisip ko, ako gusto kong pumunta, sumama. Kaso ang problema, yung pera nga, baka kapusin ako. Hindi pa tapos yung hindi pa tapos yung gastusan ko sa kanya. May mga gamot pang bibilihin. Kaya, kumbaga, yung sasama ko, gagastos ko dyan, ilan ko na lang muna sa panggamot niya. At sa akin nga, kami ng mag-asawa, tinitipid namin yung pera. Wala man nga lang ako na nabili na yung pansarili namin dun sa sa challenge. Pero kung wala talaga, kung alimbawa wala sang sakit o man, kung talaga yung pera na yun, kung ano pa pang lang natin, paldo talaga, napakalaki nun.
At pwede ko rin gawin yun yung ginawa nila na nagbigay ng kakalahating sakong bigas. Pero Kayang-kaya ko rin gawin yun. Kaso, siguro matapos lang Oo. yung ano ko kasi masipag naman tayo eh. kung gawin ko man Walang yun, challenge, makapagbibigay tayo. kung gawin ko man yun nga, makapagbibigay ako dun. Wala na akong budget. Mangungutang na naman ako. Saan ako kukuha na naman ng pambayad? Kaya yun, maraming salamat talaga sa inyo. Sana maunawaan nyo yung gusto kong sabihin, ibig kong sabihin ay mag-asawa. Sana maunawaan. At yun nga, yung bakit di pa ako nakakapunta ron. Ngayon nga, kakauwi pa lang namin galing Maynila. Tapos, nagtinda-tinda kami nung kasi basta Madami kasi kaming kahit Oo. makatapos kasi nung operation ko, may pinagdaanan din eh. Kasi siguro madami din ang hindi nakakalam kasi namatay nga yung tito ko. Malapit na din yung piyesta. Kaya sobrang naging busy nga. lutang na lutang din talaga. Grabe ang pahinga na lang talaga namin nung nasa biyahe. Sa biyahe. Grabe ang tulog namin. Kaya sabi- Hanggang pagbalik namin, grabe Tulog. pa rin yung tulog namin. Kaya sabi ni Bayaw saka yung pinsan niya na babae, yung kapatid ni Kitty, grabe daw yung tulog namin, haba. Kaya halos Pagsakay talaga, tulog. Pag dalawang terminal lang, pagkakain natin, halos pagdating doon, nagising na lang tayo, bababa na eh. Hindi ko nga nalaman na huminto pala dun sa turbina. Alabang. Alam. Hindi ko nalaman yun. Nagising na lang ako, nasa Pitex na. Yung kakilala nga natin, hindi na nakapagpaalam sa atin daw. Kasi tulog tayo. Kaya yun, itong vlog na to, ito na yung pasasalamat namin dun sa kinita. Siyempre sa Nung lahat po nung nasa nagpapabigay. challenge. At pasensya na po at late na po yung namin. At pasensya na rin kung mayroon nga dyan di nakasama na Inaalala ko nagpakulay. talaga eh. Oo, Sila Kuya Cesar Ferrer. yung Parang nagbigay din sa atin yun eh. yung mga nakaraan. Nung una pang Mayroon kasi dalawang Cesar eh. Basta yun na yun, yung nagbigay pasensya na po talaga. kay Kuya Noli ng 20K. Mayroon pa nga dyan yung mga una. Kuya Obet eh. May Kuya Obet eh. May nagbigay dyan na sila yung kay sponsor ni Sunny Parson, kuyang di nagpapakilala. Pasensya na talaga. Tapos kuyang Anonymous, kay Kuya Noli din yun. Tapos kay Gatcho, si B-Vlog, nagbigay din yun. Basta sa lahat ng sponsor na tumulong sa amin simula hanggang sa nag-challenge ako, ng mga nagpakulay, sa mga ayaw magpabanggit sa vlog, na direkta sa sa Gcash niya. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po. At yun, God bless po sa inyo. At sana ingat kayo lagi sa work nyo. At bahala na si God sa inyo na kumbaga magbalik ng biyaya. At pag nagsisimba kami, kahapon nga nandun kami sa Quiapo, lagi po kayong kasama sa panalangin namin. Na sana mag-ingat kayo lagi dyan. Ingatan kayo lagi. Yan, mainit na yung GoPro ko. Baka prap. Yan, pahingahin muna natin. At yung sinabi ko nakaraan nung nasa Maynila kami na nagpaplano ko na kumuha ng yung hulugan dun sa St. Peter. Di ko muna yun itutuloy kasi di kaya na ng budget. Kasi magkano rin yung down noon. Saka na muna yun. Di ko muna yun itutuloy kasi kakapusin kami ng budget. Yung pera na natitira na yan ay ilalaan ko na yan para sa susunod na mga follow-up check-up, tapos kung kailan yung opera ng tenga niya. Kaya yun, pag okay na, balik na ako dun sa Pabay Project. Papaalam na ako kay Kuya Noli. Pupunta muna ako dun kung kailan magsasabi ako kay Kuya Noli kung kailan ako pwedeng bumalik na, para hindi yung basta-basta na lang pupunta ako dun.
kailangan ko rin magpaalam muna para kumbaga parang respeto rin kay kuya sa mga kasamahan. Pero yung pasok ko na yan ay malilit ako. Bago ko umalis dito sa bahay, dapat mapaalis ko muna yung anak ko kasi bawal si kay miss na nang mabigat, maggatong yung usok ng gatong kasi mag-iinit ang tubig pag umaga, pampaligo dun sa anak namin. Kaya makapasok man ako late, tapos di ako din mag-stay, uwi ako. Yan. Para dito na rin ako mag-edit, dito na ako mag-upload. Yan po, yun lang po yung paliwanag ko dun. Ayun, pinutol ko muna kasi mainit na yung GoPro kasi nakatotok. 20 minutes plus na yung kaya pinahinga ko muna yung GoPro. Basta yun, yung natitirang pera ay nasa 40 na lang, nasa ATM. Ayaw ko siyang withdrawin kasi pag na-withdraw yun, sigurado, ubos yun. Kumbaga, dyan na lang kami kukuha sa tindahan ng mga panggastos-gastos namin, tipid-tipid na muna. Yun. Tapos, yung may sasabihin ako. Limutan ko na. Yung sa pagbalik naman dun sa barracks, antay-antayin mo muna kasi may asikasuhin pa kaming papel. Kasi pwede pa raw yun ilapit namin sa DSWD yung abstract. Para may pang-tustos pa kami sa sa panggamot-gamot niya. Tapos yung gamutan, yung pang-flash kasi na 1 month pa daw. Oo. Dire-diretso. Lagpas pa pala 1 month kasi hanggang sa di pa magaling Tsaka sabi ng doktor, pagka medyo maganda yung resulta ng pagpa-flash, spray na lang sa spray para mura daw. Pero sa ngayon daw kasi medyo madami talaga kasi yung nakuhang polyps talaga. Flash hanggang sa sasabihin na lang daw nila na kung pwede nang ilipat, pero sa ngayon hindi pa talaga. Kaya siguro mga ilang buwan pa din. Panibagong Eh, sa January 8 yun, medyo maaga yung follow-up ko sa January 8 eh. January 8, balik na naman kami doon. Pamasahe na naman, another pamasahe. Basta pamasahe pa lang, 5K na. Kaya magsisipag naman tayo magtinda. Tapos yung ibang pera, nandyan din sa tindahan nilagay namin. Kaya nga, yung 40 nasa ATM na lang yun. Pang na lang yun, in case of emergency. Yung pamasahe namin. Tapos yun, salamat sa biyanan ko rin na yun, nakaalalay. At siyempre kay Bayaw na Kapatid ko. tinutuluyan namin doon sa Maynila kasi kung wala kaming tutuluyan doon, hindi ko alam kung saan kami titira. Tsaka Doon kami nagpapahinga. Kasi nagbubuk ng grab namin. Yun. Kaya maraming salamat sa kanila. Bibili Sa din ng pagkain. family ni Mrs. Siyempre, sa mga magulang ko rin, kapatid ko, Kala nene. na naiwanan namin sa anak namin pag umalis kami. Kay Papa, tsaka din sa pamangkin ko. Yun. Kaya maraming salamat sa kanila. Pag umaalis kami, tatlo kasi yung naiiwan, 2 bata, tsaka si Papa. Wala man nga lang akong yung pakonselo. Pero alam na nila yun kasi Babawi at babawi tayo. may ginagastusan. Kasi ako pag may pera ako, maluwag naman ako eh. Talagang nagbibigay ako at di sila humihingi. Pag mayroon ako. Ngayon naman, mayroon nga, pero may gastusan. Kaya saka na lang. Pati dun sa dun sa barracks, may panahon yan na babawi ako. Pero basta kung lang yung kaya kong, alam naman nila yun, nila Ate Mayang, pag mayroon ako, okay Ate Bidang. Pag mayroon ako, naggagastos naman ako. Wala nga, minsan nga, upcam lang. Di naman ako pag nagbibigay yung puro video. Siyempre din, thank you din po talaga sa mga off-cam na nagpaabot talaga. Grabe talaga. Yun nga yung sinasabi ko nung papunta pa lang ng Maynila, may nagbigay ng Grabe. Tapos Grabe yung ayaw nila magpabanggit. Sobrang grabe ang laki talagang tulong nun kasi yun nga, nasa din tayo. Kaya alam nila kasi nag-live tayo kung paano tayo magtinda, kung paano tayo maghabol. Kaya sobrang laki talagang tulong nun. Kasi yun nga, kahit talaga
walang tulog sa pagtitinda is kakapusin pala talaga. Kaya kailangan talaga doble kayod, doble sipag pa. Kaya doon naman sa kinita namin ng pagtinda sa tindahan, mayroon naman kinita kaso, yun nga, ay nagastos yung Kasi mga nung umalis tayo talaga, wala tayo talagang Ubos. iniwang pera kasi wala tayong bigas lang ata, kahit ata bigas hindi tayo nakapag-iwan kasi biglaan nga yung pangyayari. mayroong bigas nun, mayroong bigas. Yung inano namin, yung Yung- pang-ulam nun. Sabi kay mama, dyan na kumuha. Tapos pambili ng gamot kasi diba, nilagnat si Bebe nun. Nagkasakit si Grabe Bebe. yung Buti nga di na confine. grabe yung gamot niya. Ang mahal na kasi ng gamot ng bata ngayon. Nasa 200 plus na. Ang tempra. 300. Oo. Mm. Tapos yung kasi wala talaga tayo iniwan na pera. Yung sa tindahan, yun yung sinabi namin sa Vital Kuryente. Mm. Sorry. Pero okay na lahat at sana Basta yun na. naipaliwanag Napaliwanag na namin at nagpasalamat na kami. At sana po yun nga, maunawaan talaga nila lahat ng paliwanag natin. Kung bakit gano'n na lang umabot. At alam din nila, lalo na yung mga parating nanonood sa atin, alam nila kung paano tayo mamuhay. Paano yung natin na hindi tayo maluhong tao, hindi tayo panay bili-bili. Alam nila Kaya paano tayo magsikap talaga. sinabi ko lahat para di kayo magtaka kung saan napunta yung pera. Kasi napakalaki talaga. At di ko yun kayang kunin sa normal lang na vlog. Di ko kaya yung Parang sahurin. Malabo pa Talagang- sa sabaw ng Oo. pusit yan. Grabe. At yun nga, napapaisip nga ako, paano kaya kung di ako nag-vlog? Yung trabaho ko lang dito, extra drive, Habal-habal. habal-habal, tas ito na. Siguro, baka naman, mag-iipon. Tulad nun, kasi mahilig tayo mag-ipon. Pero hindi ganun kalagan yung kaya nating ipunin. Kaya biruin mo, hindi ko naman kayo kaano-ano, pero nandun yung suporta nyo. Nandun yung suporta nyo. Kasi mismo nga kamag-anak, kung halimbawa ganyan, di nila kaya yung tulad ng mga binigay nyo sa amin. Kasi ngayon nga, may mga kamag-anak tayo. Wala nga sa amin tumulong na mga ganyan-ganyan. Pero kayo nandun yung tulong nyo, suporta. Yun. Saka di naman ako mahilig yung manghingi. Pag may umabot, kinukuha ko. Kasi yun ang ayaw kasi yung parang manghingi-hingi na ganito ganyan. Pag kayang solusyonan yung problema, ginagawan ko na lang ng paraan para solusyonan. Yun na. Ayun pala. Yung nakita mo dun sa chat ni Kanoli, yung nagbigay nung nakaraan, yung Si mga Mr. Secret, nauna si pa, nauna. Obet. Mr. Secret and Kuya Obit pala yun. Pero mayroon pa dun iba na nasa vlog. Aalalahanin natin. Ayun. Maraming salamat. At yun. Oo nga, haba na yan. Basta pasensya na. Kung mayroong Nakalimutan talaga. nakalimutan, di nakasama dyan. At pasensya na po kayo. Pero lahat po kayo pinapasalamatan ko. Lahat po kayo dyan. Pero maaalala ko din talaga yun. Thank you po sa inyong lahat. Siguro naaano lang ako ngayon. At naresolba na yung problema. At mayroon pang overrun sa kanya. Yan, lalakarin namin yung baka bukas, kaya na ba bukas? Hindi ko alam kasi. Oo. Try natin. Para pag may nakuha kami doon, pang suporta sa gamot. Ayan po, maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless. Ingat kayo palagi. Ayan. Bye-bye. I love you all. Thank you.